for today's video guys, as you can see from the title, this is going to be a Shopee haul. So yung mga i-haul natin ngayon is halo-halo guys. Merong electronics, beauty, and fashion. So sa fashion guys, super na-excite ako kasi first time kong magta-try on haul nang galing sa Shopee. So medyo na-excite ako kasi nga first time ko to. Before anything else pala guys, meron 6.6 super sale ang Shopee. So, nag-start siya guys noong May 18 and hanggang June 6 na lang siya. So, pwede pa naman kayo guys sumabol. And yung flash deals nila guys ay may iba't ibang category. So, merong beauty, health and care, personal care, ganyan, electronics, ganyan. So, yeah. And also guys, meron silang daily flash deals for as low as 6 pesos and free shipping fee with 0 minimum spend. So, make sure na i-check nyo yung 6.6 super sale ng Shopee. And, don't forget guys din na i-use yung code ko. So, ayan, magpa-pop up siya dyan sa screen. And, yung ibang details ay nasa description box din. So, make sure na i-check niya sila. And also guys, meron ng GC ang JD's. So, if ever man na interested kayo na mag-join sa JD's ko, JD's Spam. So, feel free to comment down below your username, your Instagram username, and your Facebook account para madali ko kayong mahanap. So, ayun guys, mag-start muna ako siguro sa electronics kasi isa lang naman siya. So, ito yung earbuds na, nakita nyo na to guys sa My Day ko. So, ito yung high-low ng Xiaomi. Hindi ko alam kung Xiaomi pa to or ano. Hindi ko pa siya na-search actually. So, ito siya guys. Earbuds lang siya guys. Naka-sale siya. So, mga around 1.5 to and nabili ko lang siya ng 900 plus. So, ito yung GT1 Pro nila. So, ayun. If ever man na familiar kayo dito, please comment down below kung anong experiences kayo. Pero nagamit ko na ito guys. And feeling ko 1 week ko na siyang nagamit. And wala naman ako naging problema sa kanya. Isang beses ko pa lang siya na-charge. And na-charge ko siya. Wala pang isang araw sis. Parang saglit lang ganun. So, ayan. Parang normal lang na earbud. Meron siya guys kasamang connector, which is yung charger niya malamang. Ito, connector, and then meron siyang parang free na mga, yung hindi ko alam kung anong tawag dito guys. Pero ayan siya, yung mga free na earbuds na ganyan. Yan. May free siyang ganyan. So, hindi ako guys magaling mag-eme-eme sa mga electronics. So, papakita ko lang sa inyo. So, ayan, yun siya. So, kompleto naman siya, guys. Wala naman ako naging problema dito so far. So, next naman, guys, is mga makeup and everything. So, bumili ako, guys, ng brushes. Kasi, bumili ako nito, hindi parang pang paint. Ng paint, as in paint sa canvas, papel, ganyan. So, bumili ako nito kasi bumili rin ako, guys, ng face paint. Ayan siya. Ano to, guys? Oil-based siya. So, hindi siya nagsiset ng as in tuyo. Pero, okay na rin. So, ayan. And, maganda naman siya so far. Pigmented siya. So, ayan. Bumili ako niyan dahil sis, kailangan natin maging creative sa mga makeup looks. And, minsan din kasi guys, gusto ko rin maging creative pero wala akong materials. Kaya, ayan. Bumili ako ng face paint and then ng brush. So, next naman guys is super excited ako dito kasi parang matagal ko na tong in-order and mga 1 week ko siya bago dumating. And, super na-excite pa ako kasi si Ate May Layib nag-upload siya ng mga affordable eyeshadow and ito nandoon. So, syempre na-excite ng ate mong girl kasi ni-review niya. So, yeah. And so far, ayan, nandito na siya guys. So, ito guys, yung color board ng Beauty Glaze. Ayan siya guys. And super convenient niya sa akin kasi hindi na siya bulky. Parang hindi ka na magdadala ng madami pang eyeshadow. Parang compact na siyang nakaganyan. And ayan, super nice guys ng color as in, ayan mo. Super sis! I'm ready to explore this. Ayan. So, let me know if gusto nyo siyang may separate video like i-review ko ganyan. So, yeah. Pero so far, ito na siya guys. Super ganda niya as in, super ganda. Nagamit ko na to guys sa isang look pero epic fail yung look na yun kaya hindi nyo siya makikita. So, yeah. And super sulit ito guys kasi naka-sale siya. Parang nasa around 1,000 to and nabili ko lang siya ng 500. And by 10% cashback pa ako. So, ang cashback ko ata dito is
mga nasa 58 coins, ganyan. So, yeah, super sulit talaga. So, guys, ayan, proceed na tayo sa try-on haul and super excited na nga ako. So, ayan, guys, eto, Sarah Mom jeans na kulay black. So, ayan siya. So, garterize, guys, yung in-order ko kasi mahirap ako makahanap ng belt. Ewan ko kung bakit. So, ayan. Ang size ko dito is 26. Yes, 26 and medyo maluwag pa sa akin, guys. So, ganun ka. So, ayan. Maganda naman, guys, yung pagkamaong niya. Hindi naman siya yung parang local na, alam mo yun, parang sis. Parang, alam mo yun. So, ayan. And, I know, hindi naman siya original, pero, alam mo yun, sobrang sulit na rin niya kasi. Ayan. Next is, etong cargo pants. And super love ko tong cargo pants na to. So, ayan siya, guys. Tadan! And hindi siya, guys, mabigat. Ayoko ng mabigat ng cargo pants. Katulad nung ginamit ko nung nagtala cover, dance cover ako. Sobrang bigat dun, guys. Hindi rin ako makagalaw dun. So, ayoko dun. So, thankfully, hindi siya ganun ka, alam mo yun, hindi siya makapal. Hindi rin siya manipis na parang madaling masira, parang hindi worth it yung pera mo, ganun. So, hindi siya ganun. And also, guys, ang white na yun, reflective siya, guys. So, alam mo yung reflect tayo dyan. So, ayan, super nice niya. And, meron din siyang belt, ayan, para medyo body yung look natin. And, super excited na akong gamitin ito sa mga dance cover ko. So, ang size ko dito, guys, is medium. So, buti na lang hindi ako nag-small. Kasi, yung medium, guys, sobrang sakto lang niya sa akin. As in, super sakto. Next is mga tops na, guys. So, ito, nagpapalit kasi ako, guys, ng mga damit ko sa closet. So, pagbigyan nyo na ako. So, next is itong white na parang top jelly na black. So, ayan. White lang siya, guys. And yung tela niya, maganda yung tela niya actually. Maganda yung tela. And hindi naman siya, alam mo, hindi siya manipis. Parang hindi siya pang divisoria, you know what I mean. So, yeah. Ang size ko dito, guys, is small. Kasi, feeling ko kapag nag-medium ako, malaki na siya for me. So, tamang-tama lang yung small. So, yeah. Super nice ang tela niya as in. So, next naman, guys, is itong neon green crop top. So, super nice niya, guys, kasi, ayan, no, yung parang, yung dulo ng mga damit. Parang ruffles na, meron dyan. And then, meron din siyang, embroidered na flower. As in, embroidered talaga siya, guys. Hindi siya tatak na, alam mo yun. So, super ganda rin niya. Super ganda ng fit niya. Ayan. And yung tela, guys, hindi siya mukhang mumurahin, ganun. Basta, ang ganda ng tela, makapal. So, yeah. Hindi lang, guys, yung mga pinamili ko ng mga damit kasi sis. Ayaw naman natin pang sobrahan. Hinay lang. So, ito na yung last, guys. But definitely not the least. So, ayun. Super love ko to. As in, super duper. So, ayan. Crop top lang siya, guys, na ganyan, crop top. And, pwede mo siyang i-cross, like, tanggalin mo to, tapos parang cross yung lace niya sa harap, pwede niya siyang gano'n. So, ang size ko dito, guys, is small, as in, small lang lahat yan. And, super nagandahan kasi ako, guys, sa, ayun, sa tatak na, I mean, hindi siya tatak, guys, embroidered na naman siya. So, ayun, parang dragon lang na neon green. So, nahihilig ako, guys, sa neon green, no? Hindi ba nahalata? So, ayan, super nice lang niya na pangsayaw na naman, sis. Parang, ang purpose lang ito mga damit ko is pangsayaw, pero dead man na. So, ayan, super ganda din, guys, ng tela niya. Para siyang silk. Pero yung pagka-silk niya, hindi manipis na, alam mo yun, tinipid ganun. Super nice niya. So, ayun, guys, bago ko makalimutan ng tuluyan dahil nag-end na ako ng vlog ko and sis, tsaka ko lang siya naalala. Nag-purchase din pala ako, guys, ng Air Max ng Nike. So, super sulit nito, guys. As in, super sulit. 299 lang siya, guys. And, yung, ano niya, parang class A talaga siya. As in, super class A. Pero, sis, 299. Parang, ang normal price ng mga class A is mga nasa 900, 500, 600,
100, mga ganyan siya nagre-range. Pero sis, 299. Sis, ayan siya. So, ayan siya guys, as in super nice niya. Super nice niya guys, as in super malambot sa paa and all. Sis. Pero ang problema ko lang dito guys, yung size, sobrang laki, as in super laki. Size 43 siya. And mali yung pagkaano ko ng size ko, as in super mali. So, hindi siya sa akin napunta. So, sa pinsan ko siya napunta. So, ayan sis. O, diba wala na tayong sapatos. Wala na. So, ayun na guys. Super dali lang guys ng haul na to. And super unti lang naman din namang nadamit na binili ko from Shopee. Pero yeah, don't forget guys na i-check yung 6.6 super sale ng Shopee guys. Lahat ng details ay nasa description box, yung mga discount code and also guys, yung mga link po sa inyo pwedeng mabili yung mga damit. Ayan, isa-isa ko sila dyan sa description box. So, make sure na i-check nyo sila guys. So, ayun lang guys. Thank you guys for watching and see you on the next one.